Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng patola soup with miswa. Mas masarap na version yung lulutuin natin ngayon, no? Para kahit wala tayong pirito, mas masarap siyang ulamin. Kahit wala tayong piritong isda, masarap pa rin siyang ulamin. Ang una natin gagawin, magigisa muna tayo ng bawang. Kapag brown na yung bawang, ilagay na natin tong isang buong sibuyas na hiniwa ko lang siya ng ganyang kaliit. Then tuloy lang natin yung paggisa ng mga 1 minute or hanggang sa lumambot yung ating sibuyas. After 1 minute, ilagay na natin tong pork belly. 1/4 kilogram yan guys. Then igisa lang natin yan hanggang sa mag-brown din yung ating liempo or pork belly. After 3 minutes, ganyan na yung kulay ng ating belly. Ngayon naman guys, timpla natin siya ng patis. Siguro mga 3 tablespoon. Yan. At saka paminta. Tansyahan lang sa paminta. Then, tuloy lang natin yung pag-isa ng mga another 3 minutes. Para lang kumapit yung lasa na nilagay natin sa pork belly. After another 3 minutes, ayan guys, gisang-gisa na yan. Ngayon naman, maglalagay tayo ng tubig. Ayan. At saka muna natin takpan at lulutuin pa natin yan ng mga 30 minutes or hanggang sa lumambot yung ating pork belly. After 35 minutes, check natin kung malambot na yung pork belly. Yan guys, malambot na siya. 35 minutes na para sure na lumambot yung ating pork belly. This time naman, ilalagay na natin itong patola. Ayan guys, hiniwa ko lang siya ng ganyan kakapal. After ko hiwain kanina yan, binabad ko muna sa tubig para hindi gaanong mangitim. Ayan, ilagay na natin yan. Ilubog lang natin. Mag-a-add pa tayo ng konting tubig kung kinakailangan. Then, takpan lang ulit natin at ituloy pa natin yung pagluto ng mga 3 to 5 minutes. After 3 minutes, maglalagay naman tayo ngayon ng 1/4 kilogram na shrimp. Yan guys, tinanggalan ko na ng ulo yan at saka ko na rin siya binalatan. Then, maglalagay na rin tayo ng miswa, 3 packs yan. Tsaka lang natin haluin at ilubog tong miswa. And then, takpan lang ulit natin. At saka pa natin ituloy yung pagluto ng mga 3 minutes. After another 3 minutes, tikman naman natin siya guys para may tama na natin yung lasa. Maglalagay na lang tayo dito ng konting asin. Yan guys, at pwede na yan. At saka maglalagay na rin tayo ng 2 small egg. Yan, haluin lang natin guys. And then, lalagay lang tayo ng konting spring onion. Yan guys, optional lang. Kung ayaw nyo maglagay ng spring onion, okay lang din.
Pakukuluin pa natin yan ng mga 1 minute at pwede na yung iserve. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!